Sabi ba? Akin. Morning face. Yan. Pakita mo yung morning face mo. More sure, instead of cookies and cream, pistachios and cream. Alam ko siya. Kuhaan siya, best specialty cake. Bye, Matman. Wala, okay. Wala, okay. Tita, thank you po. I will try to link this tint sa description box below if hindi siya sold out kasi parating sold out tong shade na to. Before namin nilagay yung rice, tinapon muna namin yung oil ng pork. Excess oil. Yeah. Para hindi kadiri. Guys, I just got home and I have a food delivery from Pink Heaven. Thank you guys for sending. Grabe, I was really surprised. I didn't expect this. It says here, best of Cebu daw tong cake na to. Best specialty cake are pistachio cheesecake. I guess this one is really good kasi na best of Cebu tong pistachio cheesecake. So, ta-da! Oh my god. Actually, they have the best chocolate cake here in Cebu and I always order that pag my event or even sa birthday ko. But this one, tong pistachio cheesecake, I haven't tried this one. And so I'll just divide this into two kasi yung half dadalhin ko sa Manila and then yung other half I'll leave it here sa Cebu para ma-try nila mommy. Hey guys, this is the next day and we're having lunch now. So yung lunch namin, spicy salmon, si mami yung nagluto, and then nilatan nga baka. Sa Tagalog, nilagang baka. Ito lang yung rice ko. Let's eat. Ay, ikaw ni mas Mars Day? Lamig no? Tiwa. Wala. Sabi ba? Akin yun. Akin na ito. Ito yung may taba. Ay, may taba to. Manipis kasi ito lang. Iyan na lang. Gusto siya. Kunin mo na lang yung taba. Kunin mo na lang yung taba. Gusto ko yun kasi manipis. Ay! Saan yung mataba dyan? Hindi, ito yung end part. Ayoko na mataba. Ito. Yan. Alam mo kung paano ito. Me! Ito, nakalimutan ko sa ngayon. Ay, di! Ito s'mores din, ba? Sa Leona. Sino ikaw? Ikaw? Wala. Si Ah, Kevin. si Kevin siguro. Mo, tara ako if naramihan mo. So, ginasi ako ko. Sige, hindi ka kauna na eh. May taba din yung sa akin. Eh, fatty fish. Sarap mo. Unsa jud yung flight 5? 5:55, 6 p.m. na yun. Hindi na tama tama ni. Ngayon bigay. May bago ba flight natin? Hindi ko alam. Ay asa ko kami, paandar na ko din. Ang alam ko 3 yung flight natin. Kung i-sure niyo yung flight ha? Nakapag tumawag na po ako. O bakit ano 3? Siguro nagbago po. Kasi nung nag-book kami, di ba? Ang alam ko 3 yung binook natin. I-sure ha? Ano? Ah, wag! Sorry. Uy, ang hipon mo mula bling ha? Ito. Bigoy mo nilutuan mo ba? Mga pila ka oras? Or naka-pressure cooker? Sa rice cooker na ko. Ano, hindi yung gamitin ng pressure cooker? Wala ko tayo pressure din eh. Nalatanas binigin. Ah, wala Okay ka naman. pressure cooker. Okay naman sa... Ay din sa... Ay sa balay. Amo din niya ako simutan gabi eh. Oh, kay sa rice cooker pwede mabiyaan kung magluto si Rishi kung adto dito sa stove niya ni buhaton Niluto nito kagabi, babe. kagabi ni ano ko na pinabukan Yeah, niya. para matagal. Pinabukan. Pinakuluan. Ha? May buka na tayo. Agoy, may video dyan. Dito i-movie nilabit. May ay tago sa cup may nasabaw. Haluang. De. Morning face. Yan. Pakita mo yung morning face mo. Hi, Mother! Hello. Kuya! It's a prank! Si mo doon, doon ako. Kuya yung maghahatid sa amin sa airport, guys. Si Kuya and Mama. And they're here for pistachio cheesecake From from Pink Heaven. Pink Dala? Heaven.
Pink Haven. Haven ang before nga branding. Di ba HA? HA sila before. Haven, ya karon gi-change to Heaven. Ang gingon nagka-live, among flight kay 4 p.m. Pero 6 p.m. pa dyan ang flight. ko na ko 3. Yan! Yan! Ito na ko! 3 unya. Wala ka 6 pa yung gigan, pa-facial pas mama. Oh! So, una na namin ninyo. So, congratulations to my hair, first time. Wala siya likon niya, straight. First time pa man nabasa. After 3 days. Huwag pa ulit yung nikaunan eh. Yeah. Maraming pagkain namin eh. Wala akong kain. No, Tagalog kami. Ato sa gihap. Hap. Gihap sa nato ha. Asa des makoy? Na-shoot. Kami ang artista ni mong anak ma. May tindahan. Magkano po yung ano nyo? Pan-escape na hair dito. Kompetensya to sa NW Cafe ah. Gamay ra ko niya. Well. Kato gani skin kinagkuhan og So on cam, konti lang daw kakainin niya. Pag off ng camera na yan. Dili. Bago yung upuan, no? Old style, nababagay sa nagbablog. It's more like, Lami kay dili. pink. Dili siya tamis. Best of Cebu, na. Lami. More like instead of cookies and cream, pistachios and cream. Version. Kuan siya, best specialty cake. Bye much. Wala uwi. Wala uwi. Tita, thank you po. Thank you so much. Sige, thank you. Ang pin. Me. Nagsasag ko may Ayaw. Hindi ka ba sa, pupunta dito, Jade, sa Sa ilong niya? Kailangan kasi Ikaw yung assistant niya. kailangan may maiwan para sa negosyo namin. Taga-impake. Okay. Yun, pwede po yung mga ganun. Pero sayang kasi umuwi ng 2 araw lang. So, Okay schedule... lang, kami lang naman yung magpamasahe. Apo, hindi. Okay lang naman. Baka maano na yung blessing sa ano. Guys, nasa car na kami. Salamat! Hello! Ang dami naming gamit. I don't think... Okay na yan. Okay na po. Yes. Ingat kayo dyan. Ingat. Thank you po. Bye, mother. Bye again. See you soon. Bye! Bye-bye! I couldn't be happier na alis na yung chaka sa Cebu. Alam ko, happy din silang lahat. Mawala kami ng pangit. Eh, sa loob na po namin. Bye, thank you. Guys, ito lang yung baggage nila. Pero for sure, excess baggage. Dahil dito. Wait, wala na siya na landscape. Excess baggage. Ay, babe, kuha lang ako ng ano. Sige. Sobrahan ng Cebu lechon. Alawan, sa dyan nakalitsyon ay. Ayan. Kusinero, di ba? Oo. So, vegetables only, bye. Makain kong pura buyag, makain kong pura gaba. Ay, kuya, ingat. Love you. Mama. Dami naming gamit, guys. Dinala ko kasi yung ibang makeup ko. Miss ko na mag-makeup. So, papasok na kami, guys. If you guys are wondering pala, bakit wala si Daddy, may shoot siya with Buy TV. I think whole day yung shoot nila, kaya wala siya kanina sa house. Pero naabutan ko siya. Nagbabay ako before siya umalis. Guys, ang pangit ko. Tingnan niyo. Bakit yung dalawa yun? Ito. Ito si Jade. Sige, ulit chicken. Ano yun? Ubusan siya? And we have burger steak, and then nag-order ako ng Whopper. Wala ba silang yung vegan? Bayan lang. Balik bayan. And we got our chorizo and oyster, yung laman ng box na yan. Hey guys! So as you can see, I'm back here sa Manila and namamaga yung eyes ko kasi umiyak ako kanina. I was watching Station 19. Tapos, basta may nangyari kay Ben, kaya umiyak ako guys. So, if fan kayo ni Ben, Warren, baka maiyak kayo sa Station 19. So yun, may meeting lang ako with my social media manager. I don't know if you guys know, pero hindi na ako yung nagmamanage ng Lovely Cosmetics IG. May meeting lang kami kasi may gusto akong gawin for our weekly postings. Tapos para din ma-achieve namin yung
preferred seller banner sa Shopee. Dina-download ko lang yung Zoom kasi wala akong Zoom sa new phone ko. So, while nag-i-install to, chika muna tayo. So, yesterday, dumating kami ni Jay dito sa Manila and right now, nagsa-self-quarantine kami. Just to be sure and safe kasi notice kasi namin na yung Cebu to Manila, they didn't ask for a swab test result. So, kami ni Jade, we're not sure if naka-swab test lahat ng passengers sa plane papuntang Manila. I hope ganito din gawin nyo guys, especially pag mag-travel kayo, para sa safety ng family and friends nyo. Anyway, na-install ko na yung Zoom app. Naka-shower na ako and I'm just doing my makeup right now kasi may kailangan ako i-shoot for a brand. Itong brand na to very chill lang. Like, minsan hindi sila nagbibigay ng dates kung kailan ko i-post. Basta within the month lang. So, baka i-post ko siya tonight. For my concealer, I'm using the Saem Cover Perfection Tip Concealer. I'm in the shade 2.25. Ito talaga shade ko. Pero since nag-beach ako, parang hindi na siya match ngayon sa skin tone ko. And as usual, I'm using my lovely cosmetics brush. Ito yung LC02. So for my lips and cheeks, I'll be using Get Ready With Me Cosmetics na multi-use creamy tint. Thank you so much, May, for sending these. For today, I will use cheesecake. A little goes a long way sa product na to. This is actually my first time using her multi-use tint. I love the shade. Apply ko siya sa lips ko kasi may natira pa. I fill in my brows using Lovely Cosmetics Brow Definer in the shade Natural. For mascara, ito lang ginamit ko yung Maybelline The Colossal. Ayan. Or if medyo harsh yung lighting, it's almost 5 PM. Transfer tayo dito. I'm just gonna dry my hair. Hey guys, already ko na kayo na-update, pero kakatapos ko lang mag-shoot. Anyway, I actually love my makeup today. Sobrang fresh lang. I will try to link this tint sa description box below if hindi siya sold out kasi parating sold out tong shade na to. Hey guys, update! It's time for dinner. And ano ba yung dinner natin tonight, babe? Kimchi rice with pork samguk. Actually, na-miss ko na mag-kimchi rice. Ang tagal ko na hindi nakakain ng kimchi rice. Leftover rice kami kaninang lunch. Yeah, so parang leftover day ngayon. Yeah. Ayan! Ito container. And nilagay lang namin yung leftover kimchi. Flip lang natin. Ayan! Saan pala may egg? Oo nga. Ano, habol natin? Wala na, paano malulutuin? Other pan. Kasi tamad kaming maghugas. The more naka-stay ka, the more na hindi ka rin papakita na grafting. Let's try the kimchi rice. Isa advantage ano, na kailangan Kapan to. ng iyong magiging kalaban. But you know that, Sarap din. that's head of the draft, Diba? or a verse Bitin lang yung kimchi, pero okay na. Yung pumalik ko pa sa unti naman. In fairness. Sarap siya na. Sarap. Before namin nilagay yung rice, tinapon muna namin yung oil ng pork. Excess oil. Yeah. Para hindi ka diri. It's already 12 AM and nag-order kami ng McDo. We ordered minion. Ito yung gusto ni Jade, yung minions. Ito yung fries nila. Support the cause. Cheesy fries. Putin. Ano? Putin. This is mine. Chicken. Wala silang Thai part, so nag-wings na lang ako. So sad. Before, pag walang Thai part, kinakancel ko talaga order. Pag nasa store ako ha, hindi pwede pag Grab or something. Kawawa naman yung driver.